Ah. Saan ikukulong ni Lola? Hindi nga. Hindi to. Meron pang hindi napipisa. Nanulo ka? Tatlo na lang. Ouch! Ouch! Di ba wala ka hawakan? Basang pala pala eh. Kala ko siyang lang. Hawakan mo. Tama lang yung 10 neto eh. Kasi, una 10 yung ano niya, may umiklog lang na, na iba. Naging 11. Takot! Itlog ni puti yan. Yung bigdo malaga. Sumali sa kanya. Ay! Sisipa! Sisipa sa akin! Ayun! Sisipa! Kukunin mo lang. Ayun, kagaya ng kay Lola, oh. Huwag ko siya napipisain. Magaling daw si Lola manghuli. Maliit lang yun. Sige, hawakan mo lang. Yan, ganun lang. Dagdagan pa, naging 14 pala. Ah, meron pa siguro. Nakpakinggan mo nga yung, egg. Kung may tumutunog. Sa ear mo, tapat mo. Wala. Itlog ni puti yan. Titignan ni Lola yan kung meron. Tutunog. Bubuksan niya. Balot. Buo. Ayun, malog. Bugo. May sinulid din. Hindi, ala po na yun. Hindi na po yun mapipisa. Hindi na. Lulutuin na. Ay, mga Apat na lang. ganun daw pala kayo mag-ano. Lola, na lahat? Dalawa, tatlo, sampo. Sampo. Wala ko ngayon yan. Sampo. Bebe yung dugo? Inanay. Nagagalit. Bahala ka, mama.